San Fernando for our preliminary matches. For our first game, we will be having Team Gainsa versus Team Pascal. For the starters, this first starts with Team Gainsa at point. Number 3, Rafi Benedicto. A shooting guard. Number 19, Angelito Abayo. A small forward. Number 13, Rolando Alfonso. A forward. Number 9, Nelson Abayo. And at center, number 22, Franco Samonte. And for the starters for Team Pascal, we have at point, number 30, Albert Bonboni. Shooting guard, number 4, Paulo Perez. A small forward, number 3, Pete Ripamba. Our forward, number 20, Adrian Quiroles. And Manuel at number 24, Froilan Sakilo Jr. And the officials for this ball game are Fuji Liulan, number 1, CJ Sanchez, number 2, Alvin Del Rosario. He's your Hamilton Camarines score. Magandang gabi, Pilipinas! Hello world! And siyempre pa, Diyos Marhay na Banggi, mga kasurog. Ayan, nandito po tayo ngayon sa San Fernando Covered Court para sa ating Day 23 ng ating ACOB Bicol Cup Camarines Sur Eliminations. Ako po si Kapa Morgan at makakasama ko ngayong gabi ang napakagwapo, Chinito Matipuno. Ano pang masasabi ko dito? Napakagaling na coach. Ayan, Coach JP Deswangco. Magandang gabi sa iyo, Coach. Yes, magandang gabi po sa lahat. At napakasaya at it's a privilege ika nga na makapartner na naman ngayon itong si Kapa Morgan. Uy, talaga ha. Anyway, sige, kami po ang magiging kasama nyo. We will be at your service ngayong gabi para sa two headers natin, ano? Two-header matchup natin. Ito yung first game natin, Gainsa against Pasakaw. Ayan, dito po yan sa labanan ng mga taga-Segundo Distrito ng Camarines Sur. And sa ngayon po, ang una nakabuslo ay ang mga taga-Pasakaw. Okay, so yun. Wala pang isang minuto yung nakukonsumo natin, Coach JP. Yes, Kapa Morgan, and ito may standing itong Team Pasakaw ng 1-4 and itong Gainsa is 0-4. Oo, so yung Gainsa is talagang naghahanap ng kanilang unang panalo dito sa ating liga. Naku, na naman makamit na nila ngayon. Pero papayag ba ang Pasakaw niyan? Well, yan ang ating alamin sa gabing ito. At ito na, may tanga ng bola si Benedicto para sa mga taga-Gainsa. At well, shooting from the corner ay itong si Abayon. Pero wala. Tumira din itong si Alfonso. Short din yung tirang yon. At ito na, nasa mga taga-Pasakaw ang bola. Philip Ribamba, thinking of a 3. Pero pinasa niya kay Paulo Perez. Albert Bongkodin, dumiretso sa loob. Pero, yun, nabitawan niya yung bola. Tumama sa kanyang tuhod. Kaya the ball will go to the team in blue. Sila po yung mga taga-Gainsa. Ayan, ito na si ang kanilang sentro, si Samonte. Acting as the point guard in that particular play. Eto, intercepted yung pass na yon. Eto na si Philip Ribamba giving it to Paulo Perez. Nako, nagpapainit pa ang both teams, coach. Yes, totoo yan, Kapa Morgan. Actually, ito nga yung... mga ilang minuto ba bago uminit yung ganitong mga laro? Bago sila talagang pagpawisan? Ako, para sa akin, walang sinasabing kung ilang minuto, ilang oras bago pawisan. But ang sinasabi ko nga, if I'm the coach, is you need to run both offense and defense para pawisan ka. Para makuha mo yung rhythm mo. Makuha mo na yung rhythm, yes. Tama. Mahirap kasi pagka hindi mo nakukuha yung rhythm, matatapos na yung laro. Nasa second half ka na, hindi mo pa nakukuha yung rhythm. Yes, ito, ibig sabihin, you're not playing basketball inside the court. Oo, nasa iba yung isip mo. In the meantime, Benedicto for 2 for Team Gainsa. And finally, naka-score na din ng mga naka-blue. At yan, tied ball game tayo. Albert Bongkodin. By the way, battle of the brothers and the, ano ba, basta Bongkodin,
sa part ng mga nakaputi, which is Team Pasakaw. Meron tayong dalawang Bongkodin dito. Yan si Albert Bongkodin at si Jeric Bongkodin. Actually, tatlo. Si Anthony Bongkodin nasa lineup din. And samantalang dito naman sa mga taga-Gainsa, meron tayong dalawang Abayon. Abayon, Wilson, and Angelito. Abayon Angelito. Yun. And both sila nasa starting units. Yes. Nasa loob ng court ngayon. The meantime, sa Montenau, para sa kanyang free throws. Short yung unang tira. At talagang nararamdaman natin na talagang parang nagtatansyahan pa, no? Pati itong si Samonte, tinatansya pa yung ring until now. Oo, bagong-bago eh. Sponsored by Ako Bicol. Siyempre. Party list. Eto na, tumatakbo si Adrian Quidoles para sa Pasakaw. Guarded by Alfonso. And ayan. Oops. That's a violation. Backing violation. So mapupunta ang bola ngayon sa mga taga Gainsa. That was a turnover. And siyempre, Coach JP, hindi naman natin kakayanin ito na tayong dalawa lang ang nandito. Siyempre, kailangan natin ang meron tayong kasama from the court side. Of course, ang mga kasama po natin sa court side ay magaganda. At walang iba, kundi si Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, please come in. Hello, Coach Morgan and Coach JP. Balik na naman tayo sa isang umaatikabong basketball action sa pagitan ng Gainsa versus Pasakaw. At nananatiling wala pang panalo ang Gainsa sa makalipas na 4 nilang laro. Kaya asahan yung they will double up their efforts for this game. Kahit na aminado ang kanilang team that they are underdog in this tournament, ay hindi pa rin sila nawawalan ng pag-asa. Meanwhile, Pasakaw is also aiming to win in this match, considering na last game na nila ito for the elimination round. Sabi pa nga ni Coach Pamarang, pride na ang labanan dito. So stay tuned if which team will ace this match up. That's the latest for now, and I am Barbie Floriano, your courtside reporter. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano. Ayan, sino nga kaya ang mas matinding pride sa laban na ito? Dahil sinabi nga ni Barbie na itong laban na ito ay pride na, yung umiiral. Gaya ng nasabi mo kanina, Coach, yung Gainsa ay wala pa talagang panalo sa torneyong ito. Samantalang yung ito namang kanilang katunggali na Team Pasakaw ay nakakaisa pa lang. Yes, alam na din nila kung anong gagawin nila kasi nakailang laro na sila dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. So yung mga adjustment, mga players na babantayan nila, I think alam na din nila. So ngayon fried chicken na talaga ang chicken ang laban. In the meantime, Froilan Saquillo misses that three-point shot. At nandito ngayon kay Bongkodin Albert. Tries another 3-point attempt. Wala din. Medyo short yung tirang yon. Nasa kay Perez ang bola. Binalik kay Bongkodin. Bongkodin crossing over. Nawala yung bola. Oy, nakabalik sa kanya. Ribamba. Ayan, sidestepping for that triple. Wala. Pero nandun sana si Perez sa ilalim. Kaya lang hindi niya rin na follow up yung bola, para maibuslo sa ring. At ito't makababalik sa kanila yung bola after that long pass ng team Gainsa. Oops. That's obviously a traveling violation committed by Albert Bongkodin. Traveling without visa tayo doon. Oo. Kapa Morgan, parehas ng dalawang team ngayon na mahilig ngayon sa turnover. Oo. In the meantime, meron tayong substitution. Si Adrian Quidoles, pinalitan nitong kanilang number 26 na si Jeric Bongkodin. Benedicto, shake and bake, wala. Ayan, struggling doon si Ribamba. Binigay kay Perez. Perez stepping back. Tumira ng 3. Wala. Ayan na naman ang fast break. Wilson Bongkod. Abayon to Benedicto. Who finishes it good for Team Gainsa. Ayan, tied ball game tayo, Coach. Mukhang alam na ni Abayon ang gagawin niya. Oo. Kanina, hindi... Parang nag-usap na sila kanina pa. Na bumaba ka kaagad, pare ko. Ayan na, yung famous catapult shot itong si Wilson Abayon. Kanina, taking effect.
Kanina, Kapa Morgan, Oo. Abayon to Benedicto. Ngayon naman, Benedicto to To Abayon. Abayon. What a combination, ano? That's what you call the Abayon and Benedicto connection. In the meantime, Bongkodin, Albert Bongkodin, unang 3 points niya para sa game na to. Talagang may tira yan sa labas si Albert Bongkodin. At, talking about tira sa labas, mayroon din ako niyan sa Benedicto. Rafi Benedicto. Ganda ng sagutan Oo, ng 3 for- points. Palitan ng 3 points. Ayan na naman si Albert Bongkodin. Almost but not quite. Bongkodin din ang follow up si Jeric Bongkodin pero wala yung tirang yon at merong foul. May foul kay dito, na foul nila si Sakilyo. Oo. Na patid. Napatid ni Samonte. Oh, si Samonte yung naka-foul. Sentro versus sentro. Oops. Yung Kapa Morgan, yung Sakilyo, hindi pa natin nakikitang uminit. Oo, Pumuntos dito sa... Pero nagkakaroon na siya ng mga couple of rebounds for his team. Pero when it comes to point making, hindi pa. Wala pa. Naghihintay pa ng tamang timing siguro tong si Sakilyo. In the meantime, Benedicto was fouled. Going through the basket. Mukhang alam na natin kung sinong bumubuhat ngayon sa Team Gainsa. Oo, it's Kapa Benedicto. Morgan. Benedicto ang talagang makulit ngayon sa team ng Gainsa. Desidido na makaisa lamang. Yun, nakaisa na nga sa kanyang 2 free throws awarded by our referees. And let's see kung papasok pa itong pangalawa niyang tira. Ganda ng tapon, ano? Ganda mo ng talaga. yung spin ng bola. Oo, tsaka ganda yung art niya. Yes. Talagang saktong-sakto. 2 ringless yun, free throws mula kay Rafi Benedicto for Team Gainsa. In the meantime, pumasok na si Romero for Team Gainsa. Ganon din si Llorin. So, ang nawala sina Perez and si Raybamba. Yes, and Bongkodin draws the foul. Jeric Bongkodin Yes. making his first shot. Baka tama, magkakapamilya ata itong mga Bongkodin na to. 3 Bongkodin ang nasa Pasakaw eh. Pero yung body type nila, magkakaiba din eh. Magkakaiba. Ito, medyo athletic. Yung isa, broiler yung datingan. Oo. Kahit sa magkakapatid, coach, mayroong ganun eh. Sa bagay, kambal nga, medyo hindi pa magkamukha minsan. Oo, minsan. Samonte with a reverse layup. And parang humihingi siya ng foul sa referee. Sakilyo. Binigay kay Romero. Romero shoots 3. Wala. Rebound by Llorin. Binigay kay Bongkodin. Balik kay Bongkodin mula kay Froilan Sakilyo. Ang gandang tira ni Albert Bongkodin. Na Pinoy step tayo doon. Pinoy step kayo doon. Ni Albert Bongkodin. For Pasakaw. In the meantime, Abayon launches a 3. Wala. Kapos yung tirang yon ni Angelito Abayon. Ayun na naman si Bongkodin. Binigay kay another Bongkodin. Pero wala, hindi ginamit yung board. Ewan ko kung sinadya niya yon or talagang... Oops. Merong agawan ng bola. Na-overshoot ni Jeric Bongkodin yung pasa na yun ni Bongkodin Albert. Magresulta sana yun sa easy 2 points. Sana. Oo. Na-overshoot ni Yes. Jeric Bongkodin. Hindi niya, mukhang bagong-bago kasi yung fiberglass, masyadong malinaw. Hindi niya nakita na dapat pala binording niya. Medyo alanganin siguro doon sa position niya. Tama ka doon. Talagang dapat siguro hindi niya muna itinira yon. In the meantime, meron na lamang po tayong 1 minute and 32 seconds remaining sa ating unang quarter. At ayan, as we can see, the team of Gainsa na actually wala ba silang nandun yung coach nila, pero sila lang ng mga players na nag-uusap at this point in time. Sige, ano kaya mga Adjustment.
Nalalamangan sila ngayon. O sila ba nakakalamang? Yeah, Team Gainsa by 2 points. by 2 points. Ang maganda dito sa Team Gainsa, tumatakbo sila dito, Kapa Morgan. Tama, tama. Ito naman na Pasakaw, okay naman sana yung mga rebounds itong si Sakilyo. Ang problema, yung mga decision making sa pasa, yun yung nagiging problema. Nagre-resulta tayo ngayon sa turnovers. Yun. So, dapat talagang iwasan yung mga turnovers na yan. Kasi pagdating sa dulo, ay marirealize mo na sayang yung mga turnovers. Ika nga, utang yan, sisingilin ka niyan. Oo. In the meantime, Antonio Sean, unang puntos sa game na ito. At una rin natin siyang nasilayan. Oh, ang gandang pasa yun ni Benedicto to Abayon Angelito. Abayon. Right now, it's Aquilio with the ball for Pasakaw. Llorin faking, Bongkodin, tumira ng 3 na naman! Yes! Mukhang bongko din to bongko din to bongko din. Oo nga eh. Ganda talaga ng release nitong si Albert Bongkodin mula sa 3, ano? Oo, Talagang Kapa Morgan. merong tira, masasabi Yes. nating merong tira. May Samantala, porsyento. sumubok din si Angelito Abayon, pero wala. Oops! Missing is Jeric Bongkodin. Now it's Abayon. Wilson Abayon for 2. Hindi na, pinabayaan na yun ni Romero. Kasi sabi niya, advantage siya. Baka mapaw lang ako. Yes. Ang importante, at least tumayo sa tinasa yung kamay niya. Oo. Last 6 seconds of the quarter. Uy, pumasok si Albert Bongkodin sa paint, pero wala yung kanyang fall-away shot. Yes. At yan po nagtatapos yung ating unang yuko ng tapatan ng Pasakaw at Gainsa. Lumalamang po ang Gainsa 21-16. Magbabalik po kami, pero mukhang diretso na tayo, no? Diretso na, diretso na. Abangan na natin yung pangalawang quarter as we take a look at the highlights of the first quarter. Nakatira dun si Froilan Sakilyo. Yes. Ito yung mga gandang layup yun. Yes, All yung alone. mga first 4 minutes ng first quarter, yung tumatakbo yung Team Pasakaw. Oo, Pasakaw. Nakita natin maganda yung pasahan nila. Yes. Siyempre, hindi rin naman pa huhuli yung mga naka-blue, which is Gainsa. Ito, another good play. Ayan na naman, magandang pasahan. Yung nga, yung nakita natin kanina, yung Benedicto Abayon connection. Yes. Pero kumana ng 2-3 na sa unang yugto, itong si Albert Bongkodin para sa team ng Pasakaw. At ito na yung ating second quarter action between Gainsa and Pasakaw. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach JP Deswangco. Yes po. Ang Ako Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Romero launches a triple, yes! Lininisan pa yung ring. Oo. Ito naman yung kapalit. Ayan naman, nakanakaw naman doon si Angelito Abayon. Ang bilis ng mga pangyayari. Nakalimutan nila na Oo. akala nila paubos na yung oras noon. Perez gives it to Romero. Romero. Binigay sa corner kay Llorin. Llorin pipilit gamit ang baseline pero siya ay na-foul. There's a foul. Hintayin natin kung sino yung naka-commit ng foul. I think it's Alfonso. Yes, number 10, Alfonso. Romero now. Screen ni Jeric Bongkodin. Uy! Slip doon si Perez. Kaya natawagan siya ng traveling. Ganda sana, naka-drive hard to the basket, na-slide lang. Uy, mukhang nag-half court press na ngayon ng Team Pasakaw. Ay, Oo. Team Pasakaw, tama. Benedicto nahirapan doon. Successful. Dahil yung, medyo mas intense na ngayon ang depensa nitong mga nakaputi. Llorin. Uy! Magandang sidestepping move pero
Hindi niya ma-shoot ang bola. Quidoles sana was battled for the rebound pero mapupunta ang bola sa mga taga-Gainsa. Ito na naman ulit, Kapamorgan, nakatutuwa na naman ulit sila ng press. Tingnan natin kung makakakuha na naman sila dito. Dito sa Monte. To Wilson, Abayon, wala. Na-rebound ni Quidoles. Quidoles na, may tanga ng bola, tumatakbo. Oops, nandun si Benedicto, nasa harapan niya, hindi niya nakita. Kaya ayan, missed. Sorry, missed. Miss from Angelito Abayon. Talagang nandun na eh. Oo. Kakamadali niya tumira. Oo, hindi kasi niya... nandun si Romero eh. Yes, medyo na... Na-distraction ng defense. Na-distraction ng defense. Lorin. Dish it out to Paulo Perez. And Paulo Perez with that looper. Running looper. Oy, ang gandang pasang ngayon to Alfonso from Benedicto. Abayon for the rebound. Yes. Talagang kailangan mo ng sipag sa basketball. Totoo yan. Kahit hindi ikaw yung tumira ng bola, dapat nandun ka for the rebound. Dahil who knows, baka makuha mo at maitira mo pa. Yes. Kagaya ng ginawa ni Wilson Abayon. Kahit nga ikaw may tinatawag nga dyan Kapamorgan na kahit ikaw yung tumira, follow your shot. Yun, tama. Kasi ikaw yung tumira, alam mo kung saan tatama sa ring, alam mo kung saan pupunta yung bola. Alam mo kung kapos yung tira mo, Yes. alam mo kung sobra. Yes. Oo. So ibig sabihin, ikaw yung nakakaalam talaga kung saan pupunta yung Tama. bola. So that's basketball basic, coach? Yes, Once you shoot, Yes. dapat meron kang Follow your shot. Follow Yeah, your shot. Follow your shot. Always follow your shot. Iba naman yun sa follow through. Yes, Yung iba follow naman through, yun. yung sa kamay. Yes, Tama? yun. Technicalities na yun sa Oo. shooting. Oo. Pero again, one of basketball basics ay pagka tumira ka, sabi nga ni Coach JP Deswanco, you follow Your shot. Shot. Yes. dahil ikaw yung nakakaalam kung saan halimbawa man mag-miss, Magbabounce saan or magbabounce. yes. Oo. Paano kung kampante? Kada katira ko shoot. Oh, kahit yung Warriors Lakers natin, di ba? Tumitira sa logo. Si Stephen Curry, umaatras na eh. Bumababa na eh. Hindi pa alam kung ano yung Yes. kung pumasok. Iba na talaga, no? yan. Pero yun ang mga when we talk about basics talaga. Oh, ang gandang scoop ni Paulo Perez. Benedicto now. To sa Monte, high post. Binigay ka Angelito Abayon. Angelito Abayon na floater, wala. Na-rebound ni Quidoles. Quidoles, ipinasa kaagad kay Hutalia. Hutalia, titirahan si Samonte. Pero wala. Makukuha ng mga kay Gainsa, Alfonso to Angelito Abayon. Balik kay Alfonso. Alfonso naman, binigay sa corner kay Benedicto. Benedicto muntik na makaapak sa guhit. Samonte, dumiretso pa loob. Nakasungkit ng foul. While trying to make a shot. Kaya he will trip to the line. Ito yung mga dapat gawin ng team Gainsa Kapamorgan. Kasi ito na, papasok na yung Sakilyo. Dapat minaximize nila yung wala si Sakilyo Yung sa absence loob. ni Sakilyo. Yes. Since ngayon, sa tingin ko, nakita nila dun sa advantage na yun na nakapuntos si Samonte. That's why babalik nila. Inatak. Kaya ibinalik kaagad ng coach ng Pasakaw itong si Sakilyo kasi inaatake tayo sa loob. And bentahe sila. Yun, successful naman yung Kaya nga. free throw. Froilan Sakilyo Jr. papalitan si Jeric Bongkodin para sa team Pasakaw. Pasakaw. At ito na si Paulo Perez. May tanga ng bola. Binigay kay Philip Ribamba. Balik kay Perez. Kay Hutalia. Quidoles. Sabi niya, cut ka pare koy. Ribamba from the corner. Sobra yung tira pero na-rebound ni Quidoles. Sakilyo now. Binigay kay Ribamba. Oh, what a shot. What a pass to what a shot. What a shot and what a pass. That's the Sakilyo and Ribamba Connection. Bira ka makakita nun, Kapamorgan, big man, pumapasa ng... mga magic pass. Yes. Ayan naman si Quidoles. Dalawang gwardiya na sa unahan. Perez! Wala. Na-rebound ngayon ni Angelito Abayon.
Pero mukhang may, tama, may traveling violation. Sa sobrang gigil ni Abayon Yes. after the rebound, at gusto na niya kaagad na umarangkada, nakalimutan niya na napadami niya yung steps niya. Medyo may gulang pang konti kasi eh. Oo, Kaya tama, ginawa siya, tama, yung tama. shoulder niya, inagat niya pa yung elbow niya eh. Tama. Paraiso now, nasa loob. Alfonso, binigay kay Benedicto. Faced by Philip Ribamba. Binigay kay Paraiso sa ilalim. Paraiso, kumana ng 2 puntos para sa kanyang kupunan. Ganda ng pasok nito, magic 2 points. Oo. Sipag bumaba, pagka talaga nakakapuntos, ano? Kakapasok pa lang, 2 points na. Oo. And itong si Paraiso ay sabi niya sa akin, parang barangay kagawad Yes, siya. barangay counselor ito si I don't know, Paraiso. basta kagawad siya. Oh, No. In the meantime, yon galing kay Philip Ribamba mula sa corner. Philip Ribamba for 3. That's a 3-point shot. Yun lang ang hinihintay ko from our game announcer na si Coach Ruen Azur sa Monte against Sakilio. And Hotalia shoots over Angelito Abayon pero wala. Ito na naman ang mga nakaputi. Pasakaw with that great shot from Philip Ribamba. So back-to-back shots from that guy. Grabe yung aggressiveness Benedicto nitong si... shooting over Sakilio Jr. Napaka-aggressive nitong si Ribamba. Oo. Nitong Pasakaw. Ayan na naman. Oops. Alright, bumangga doon si Philip Ribamba kay Paraiso. At tatawagan ng foul si Paraiso. In the meantime, meron tayong report mula sa ating courtside reporter na si Barbie Floriano. Ayan, Miss Barbie, pasok! Good evening mga kasurog. Gainza and Pasakaw is giving us a close match-up. However, Gainza led the first quarter game at malaking tulong nga ang pinaulang puntos nila Abayon at Benedicto. Lalo na ang mga successfully executed fast break ni Abayon. Samantalang sa outside shootings naman bumabawi ang team Pasakaw. Kaya pagpasok ng second quarter ay mas pinalakas na ng Pasakaw ang kanilang depensa and Gainza is still maintaining their fast-paced game. Yun na muna ang latest. Balik sa inyo, Coach Morgan and Coach JP. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano, for that report. Alright, and yun na nga, binigay niya din yung mga pangyayari dito. Yes. Kung bakit Gainsa is now leading. Parang hindi ko inaasahan na lalamang yung Gainsa. Dito sa kasi Pasakaw. medyo mas maganda yung standing ng Pasakaw. Pero napaka-early pa naman, di ba? Yes, Hindi totoo yan, hindi pa natatapos yung ating first half. Pero talagang nakikita mo, mafe-feel mo yung pagkauhaw nitong Gainsa Yes, to totoo. win in this league. Kasi sabi nga natin, wala pa pong panalo itong Gainsa. Pero parang ang mafe-feel natin dito ay parang they're playing a championship game right Yes. now. Abayon Wilson, tumira na naman ang awkward shot na yon. Very unorthodox. Yun nga, yung anong tawag mo sa tirang yon, Coach? Pinoy shot. Hindi, yung Ito kanina. tira ni Unorthodox shot yon. unorthodox shot na And catapult shot. yan. Pero nakatira doon, nakatira yung mga taga Pasakaw, kaya sila lang ngayon ang lamang ng 1 point. Yes, itong Sinagot naman kaagad ni Samonte. Yes. Itong Perez. Oo. Na naka-Pinoy step kanina. Yung si Perez, si Paulo Perez. Sakilio tries a 3-point shot. Wala, nandun si Kedoles para siyempre ibalik yung hindi na i-shoot ni Sakilio mula sa labas. Ito na yung magiging problema ng Gainsa ngayon na nagpe-pressure na yung team Pasakaw. Oo. Pero Sa kanila. who knows, baka mas gusto nila yung ganitong klase ng depensa. Yes. Makikita mo, mas magalaw sila ngayon. Look at that. May mga veteranong gwardiya din kasi itong Team Gainsa na kaya lang i-breakdown yung ganung defense. With the likes of Rafi Benedicto na very confident in driving the ball straight to the basket, kagaya nung recent play na yon. The meantime, yon, nakatira na. Nabutas na ang ring for 3-point shot from Sakilio Jr.
Oh, that's a clear block. Yes. At, Ito yung naka 3 points na. Naka-block pa. Kailangan nila maghanap ng ibang paraan ngayon kung saan sila pupuntos. Medyo pumapabor ngayon sa panig ng Pasakaw itong ball game, itong second quarter. Ayun na naman si Benedicto. Nakita si Samonte na mas libre sa kabilang banda, pero wala yung tira. Maganda rin yung release ng tira ni Samonte, no? Yes, may basic din kung titingnan natin. Oo, tama. Pero ayan na, si Bongkodin, 4-3. Naku, dalawang black eye. Kaba Morgan, dalawang black eye. Nakakatatlo na yan. Dito sa laro natin, itong si Albert Bongkodin. Samonte now, kontra, Sakilio. Tumira, mukhang foul doon si Quidoles. Yes, At yun na nga, it's official, it's Adrian Quidoles foul. First personal foul, second team foul. Papasok ngayon for Team Gainsa. Babalik si Angelito Abayon for Alfonso. Unang tira sa free throw ni Samonte. Hindi pumasok, pero meron pa siyang isa. 42-37, lamang na po ng 5 ang Team Pasakaw. Wala pa rin yung pangalawang tira. Na-rebound ni Quidoles, pero nandun ang makulit na si Angelito Abayon. At ayun! Sayang, nablangka lang din si Wilson Abayon doon. ang laking tao yung... Si Sakilio yung nasa harapan niya eh. Bongkodin, oops. Tumira ng 3 pero may foul away from the ball. There's a foul. At Pasakaw. time out Pasakaw. At a minute and 19 seconds remaining po sa ating first half. This is the second quarter of this ball game between Gainsa and Pasakaw. Again, Coach JP, itong venue natin, napakaganda. Talagang makulay, ano? Yes. Very warm din yung pagtanggap sa atin dito ng mga tao dito sa San Fernando. Nakikita mo din talaga na mga basketball enthusiast din ng mga tao dito sa bayan ng San Fernando. Marami ka rin bang kakilala dito sa lugar na to? Oo naman, yung sports coordinator dito na si Coach Cyrus Santelices. Talaga taga dito yung si Coach Yes, Cyrus. mamaya may laro sila. Oo, yung San Fernando, yung team nila mismo sa San Fernando. Yes, San Fernando versus Minalabak yung laban natin. Nanalo mamaya. sila last time over Pamplona. Yes. Kaya makikita natin mamaya si Coach Cyrus Santelices. Kikinang na naman ang gabi natin mamaya. Oo, pati ulo ni Coach Ay. Sinabi mo pa eh. Ayan, sige, ito na. Sa mga taga Pasakaw Pambola, ang gandang pull-up jumper na yon ni Paulo Perez from itong kamukha niya, si Philip Ribamba. Kung mapapansin mo, halos magkakatawan, parehas ang buhok, parehas ang hugis ng mukha. Ayan, tumatakbo sila, parang magkakambal. Parehas na parehas, pati type of game nila, parehas. Medyo matangkad lang ng konti itong si Philip Ribamba. Yes, pero mukhang medyo mas gwapo tong si Sino ba mas alam, gwapo? baka ma-jinx eh. Baka magkamali ka. Oo. In the meantime, napakagandang layup from Adrian Quidoles. Eto na. 28 seconds na lang. Benedicto, shaking and baking, binigay kay sa kanyang kakampi na si Antonio. Muntik nang lumabas ang bola. Pero na-save ni Wilson Abayon. Samonte using his left hand. Merong foul. Dapat ito yung gawing adjustment ng team Gainsa ngayon. Si Samonte yung nagiging effective from the line. Yes, yes. Because of, yun nga, aggressive siya for driving through the basket. And talagang prone siya na makakuha or I mean Makadraw. prone Yes. yung opponent na ma-foul siya Yes. because of his size also at meron din siyang galawan sa paint. Totoo yan. May tira. May tira. Yung sabi mo nga kanina na ang ganda ng release. Kaso Itong ngayon si hindi Kapa Morgan. niya pinapakita ang tirang yon dito sa free throw line.
pangatlong mintis na nyo. Pero yon, narinig tayo. So yung pang-apat niyang tira ay hindi na niya, siyempre, Yung pumasok na. pinalibre. Natansya na. Oo, 6 seconds na lang po ang nalalabi. Alam yan ni Sakilio. Sakilio, binigay sa corner kay Paulo Perez, pero wala. Tapos yung tira and kapos na rin sa oras. Tapos na po ang ating first half of action between Gainsa and Pasakaw. Ayan, leading na po ng 10. Ang kanina ay trailing by 5 points. 5 points. Ngayon sila yung nakakalamang ng 10 puntos. Alright, so kami po ni Coach JP Diswangco ay magbabalik. Pero ito, mention muna natin yung mga sponsors natin. Of course, we have Nisibis Bay, Highlands Park, Legazpi, at siyempre pasalamat din tayo, Coach JP, sa Hotel St. Elise. Yes, maraming salamat po. At saka sa Venetia Hotel. As we take a look at the game highlights of this ball game sa unang half ito, ayan, kumana ang mga gwardya ng Pasakaw na sina Perez. parang sila yung Perez and parang Ribamba. magkapatid itong si Perez at saka Ribamba. Magkamukha kung hindi mo talaga ma-identify kung di mo sila kilala. Yes. Parang kambal. Anyway, sige, tayo po ay magbabalik. Diyan lamang po kayo.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Yes, we're back here. This is Kapa Morgan. Kasama po si Coach JP Diswangco giving you the coverage of this game between Gainsa and Pasacao dito po sa labanan ng mga taga District 2 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. By the way, this is the 23rd day ng ating liga. And nako, Coach JP, mag-isang bola tayo dito. Yes, ang bilis lang ng panahon. No? Yes. Pero sa sobrang dami ng mga teams na naglalaban-laban dito, mag-iisang buwan hindi pa natin natatapos yung elimination round. Totoo yan, Kapa Morgan. And hindi mo na mamalayan yung oras. Even yung panahon nga, sabi. This is actually, kung di ako nagkakamali, the 69th game ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. In the meantime, una nakaboslo ay ang team ng Gainsa with Samonte. Pero sinagutan naman kaagad yun ni Albert Bongkodin. Yes. Naku, pang-apat na ata yun ni Albert Bongkodin mula sa 3. Ito yan. And ito nga, may report tayo dito sa individual stats nitong both teams sa Kapa Morgan. Nitong second quarter, first half. Ika nga, itong number 4 na si Perez, kumana ng 14 puntos. 2 blocks and 4 assists and 4 steals. And ito naman number 13 na si Albert Bongkodin with 11 points and 1 rebound. And dito naman sa team ng Gainsa, ito naman number 3 na si Benedicto. Umiscore ng 13, rumebound ng 2, and nag-assist ng 1 and steal na 2. And dito naman number 22 na si Samonte. 7 puntos, 2 rebound. And ito, tama, ito lang. Ito yung contribution niya lang, 7 points and 2 rebounds. Yun, ayan na ang mga na-rebound itong si Angelito Abayo ng bola. 3 against 2 sana yon. Bentahe yung mga taga Pasacao pero hindi nila na-score. Pero mananatili sa kanilang bola. Ayan. Nakaw play sana yon. Bongkodin. Stops, shoots, using the board, wala. Pero kabalik sa kanya yung bola. Swerte naman ng mamang to. Ayan na si Paulo Perez. Paulo Perez! Ayan. Squeezing through the basket pero wala. Ito na ang Angelito Abayon. Easy 2. Ayan na. Tumatakbo na naman yung Gainsa. Mukhang nakapahinga sila, Kapa Morgan. Oo. Nakapagpahinga. Nakahinga ng malalim. Yes. Kaya may gasolina ngayon sila dito ngayon sa third quarter natin. Sakilio playing low. Pero hindi umubra yung kanyang alamagic na pasa. This time, turnover. Turnover. Pupunta sa mga taga Gainsa ang bola. Benedicto. Ginugulo nitong si Philip Ribamba. And right now, si Kidolis ang nasa harap niya. Benedicto. Nakita si Samonte. Samonte. Oops! He was blocked by Kidoles. Adrian Kidoles. The ball went out of bounds. It will be Pasacao's ball. Yun yung masakit dun. Na-block ka na. Outside mo pa. Napunta pa sa kanila yan, sa kalaban yung bola. Oy. Ayun, back-to-back turnover tayo ngayon. Oo, yung behind the back pass was intercepted. Meron tayo ngayong report mula kay Miss Barbie Floriano. At meron siyang kasama. Ayan, sige. Miss Barbie Floriano, please come in. Magandang gabi sa inyo, Coach Morgan and Coach JP. Kasama ko ngayon si Coach Maui Pamarang of Team Pasacao. Magandang gabi po. Kanina lamang itong Team Gainsa pero bago matapos ang second quarter ay na-cut down nyo ang leading score ng inyong kalaban. I-share mo naman po sa amin yung strategy ginawa nyo. Okay, thank you very much. Sabi ko sa players namin na gamitin namin yung speed namin. Kasi yan yung advantage namin ngayon. So, hindi na kailangan mag-sobrang dribble. Basta takbo lang kami. Kasi yan yung kailangan namin. May nais ka po bang pasalamatan at i-shout out? Go ahead, Coach. This is your chance. Okay, again, shout out sa mga taga-Pasacao. And also, I would like to thank the Mayor of Pasacao, Mayor Jojo Bengoa, and also the board member Nino Taiko, the RSKF Federation President, Jan Robrigado, and sa lahat ng supporters sa Pasacao. And shout out din sa anak ko, si Nicole Pamarang, and din sa asawa ko, si Aileen Pamarang, and also sa mga kasama ko sa Pasacao National High School, mga co-teachers ko dyan. Magandang gabi sa inyong lahat. Thank you very much sa pag-support.
Okay po, thank you so much, Coach Maui, and good luck on your game. Yun na muna ang latest update from the side of Team Pasakaw. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano. Yes, salamat. At yan, kasama niya si Coach Maui ng Pasakaw. At yun na nga, nag-take effect talaga, Coach, yung speed, Speed nitong Pasakaw with yung mga run and gun players nila na sina Ribamba and Perez. Yes, totoo yun. Nakita natin yun kanina nung second quarter and ngayong third quarter. Ika nga, nung nagsasalita nga si Coach Maui ng Pasakaw, kung i-simplify natin yung gusto niyang sabihin is yung you need to play basic basketball. Basic basketball. No need para mag-dribble ka na mag-dribble. Pasa na para mas mabilis yung bola. Tama. At nagawa naman yun ng effective. Kaya sila na ngayon ang nakakalamang. Dahil sabi nga ni Barbie kanina, sa mga unang gandang tira yon ni Philip Ribamba of Pasakaw. Ibang Pinoy step, the Pinoy step talaga nitong si Ribamba. That's an amazing move, amazing shot by Philip Ribamba. Oops, meron tayong out of bounds tayo doon. Itong si Quidoles. Mukhang si Quidoles, he stepped on the line. Yes, tama ka dyan, Kapa Morgan. Meron tayong substitution, Romero for Perez and it's Bongkodin. Albert Bongkodin. At pumasok naman itong si Jeric Bongkodin para kay Sangilio. Ang ganda naman ng sildon nitong si Samonte. Oo. That's why he draws the foul against dito kay Quidoles. Oo. And right now, masusubukan naman yung kanyang tira sa free throw line. Wala, medyo malakas yung kanyang tira. Mukhang itong ring talaga. Kailangan nilang a lot of warm-up talaga kanina. Yung ginawa talaga nila mukhang kabisaduhin ang kabi. Yes. Talagang kabisaduhin. Pero yung pangalawa, napaganda na. Yes. Yung kanyang release. Talagang dapat eksakto. Oo. Romero. Binigay kay Ribamba. Ribamba daw naghahanap ng mas open na teammate. Binigay kay, sa kanyang twin brother na si Paulo Perez. They are brothers with different parents. Yes. Oops. Meron tayong the arrow is pointing to Pasakaw. Team Pasakaw. So mananatili sa mga taga Pasakaw ang bola. 60-46 po ang score natin. Third quarter action at 4 minutes and 56 seconds remaining. Quidoles, nakita si Ribamba sa kabilang banda. Pero nandun ang mas matangkad na si Samonte para iblangka yung tirang yon ni Philip Ribamba. 3 seconds to shoot. Nakatira pero wala. Ito na. 2 against 1. Pero ayan na yung reinforcement ng mga taga Pasakaw. Hindi na tira ng maayos ni Benedicto. Kaya yon, he was blocked pero nakasungkit din ng foul. Perez. First personal foul, third team foul. Kailangan nila itong free throw na to ngayon para makaabante sila ngayon ng makadagdag ng dalawang. At this point in time, medyo drought yung team Gainsa ngayon. Oo. Yun. Nakakascore lang sila actually ngayon sa free throw. Yes, and paisa-isa pa, Kapa Morgan. Alfonso replacing Paraiso right now for team Gainsa. At ito, may tanga na naman ang bola. Itong si Romero, binigay kay Ribamba. Ginugulo ni Alfonso. Quidoles now. Balik kay Ribamba ang bola. To Romero. Romero to Jeric Bongkodin. Short yung tira. Pero the referee is signaling na yung bola mapupama. Kung hindi. Anak ko, ayan na naman. Nakuha ka agad. Yes. Agaw ka agad. Philip Ribamba.
Wala. Pero nandun si Bongkodin. That's Jeric Bongkodin. Alfonso. Mukhang Ginugulo ni Ribamba. may fatigue factor na yun dito sa Team Gainsa ngayon, Kapa Morgan, ang nangyayari. Oo, kasi babad na babad din itong kanilang mga main man, ika nga. players. Itong mga main man nila. Si Benedicto, si Samonte. Wala talagang pampalit. Oo, halos hindi na pinapalitan. Itong Abayon Brothers. Pero saludo sa ginagawa nilang trabaho sa Tama, loob tama. ng court. They're not giving up. Yes. Talagang they are contesting every shot nitong Pasakaw. Kagaya niyan, even passes has been or is being contested. Kagaya niyan, almost manakaw na naman ni Angelito Abayon. Oops, that ball will count. Klase itong si Philip Ribamba, may pa-end one pa doon. Yes, nagkape pa sa taas. Oo. May dalang upuan sa taas. Look at that shot. Umupo ba sa taas? Oo. Ooh, what a shot. What a shot. Scoop shot. Pati yung mga referee natin. Tuwang-tuwa sa mga ganong move. Tuwang-tuwa sa mga ganong tira. Alright, kasama niyo po, Kapa Morgan and JP Diswangco. Coach JP Diswangco, yes, para po sa laban ng Gainsa at Pasakaw. Again, dito po sa District 2 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Party List. Katabang na, kasurog pa. At siyempre pa ng ating mahal na Congressman Saldico. And tayo po ay napapanood sa Ako Bicol Online TV, pati na po sa Ako Bicol Party List page, sa Representative Saldico page, at siyempre pa sa YouTube, yung Ako Bicol Cup. Ayan, paki-subscribe naman Ako Bicol Cup. Hanapin nyo lang Ako Bicol Cup at paki-subscribe. Click nyo yung notification bell para notified kayo sa lahat ng mga games na pinapalabas natin dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. 3 minutes and 27 seconds remaining sa ating third quarter. Nasa free throw line ngayon, taking his bonus shot, Philip Ribamba. After that, spectacular move. At ayun, naagaw nitong si Ribamba. Romero na, may tangan ng bola. Pulls up. Nope. Angelito Abayo now. May tangan ng bola para sa Gainsa. And he was blocked by Adrian Quedoles. Mukhang maaga pa para magkanya-kanya dito, Kapa Morgan, itong Team Gainsa. Kahit na siguro oras na para mag-kanya-kanya. Sana hindi. Dapat team play pa rin. Yes. And still they have fourth quarter. Oo. Kailangan lang nila ngayon mag-regroup. Sana ma-work out nila kapag nag-time out sila this third quarter. Tama. And ma-correct yung mga mali nilang nagagawa. Ribamba na naman. May tangan ng bola. Fakes. Pulls up. Nope. Samonte for the rebound. Binigay kay Wilson Abayon. Wilson Abayon now. Binigay sa kanyang kapatid na si Angelito. Angelito fakes. Lumusot. Wala. Samonte for the rebound and the putback. Alfonso Rolando, 2 points. Romero, 14 Pasakaw. Binigay sa high post kay Jeric Bongkodin. Jeric Bongkodin, walang mapasahan. Pero buti na lang at nakuha ni Angelito Abayon at hindi rin makontrol yung bola kaya nasa kanila ngayon ang possession. Romero. Uy, nakita sana sa ilalim. Nagkakat itong si Adrian Quedoles. Pero nandun siyempre yung depensa. Mas matangkad yung dumidepensa na si Samonte. Franco Samonte. Jeric Bongkodin shoots. Wala. Kaya naman tumatakbo. Pero hindi na kayang habulin yon ni Angelito Abayon. Medyo malakas yung pasa ng kanyang kapatid na si Wilson.
Romero to Quidoles. Quidoles to Romero. Llorin. Tumira. Wala. And the ball went out of bounds. It will be Gainsa's ball. 1 minute 38 seconds remaining. 67-49. Nakakalamang po ang mga taga-Pasakaw. Alfonso to Abayon. Abayon to Samonte. Samonte. Nakita si Abayon. Dire-diretso. Wala pa rin. Pero nandun si Alfonso. Wala pa din. Pero meron namang nakuhang foul itong si Alfonso while trying to put it back. Mukhang inalat na tayo doon. Inaalat talaga. Talagang parang walang butas ang ring ngayon para sa mga taga-Gainsa. Ayun. Kaya yan. In and out. Kung ganyan talaga yung nangyayari, so yung nagsisipag ka sa loob ng court, di ba? Kapa Morgan, minsan panghinaan ka talaga ng loob. Pero yun nga, hanggang hindi pa tapos yung oras, wala pang end of the buzzer, you need to push. At saka habang may opportunity, talagang you have to do your best. Yes, totoo yan. Kahit parang sa tingin mo, yung kung naniniwala kayo sa swerte, kung ang swerte ay hindi umaayon sa inyo. Oy, napakagandang scoop shot din yun ni Quidoles, pero short. Mapupunta ngayon ang bola sa mga naka-blue, ang mga taga-Gainsa. Alfonso! Na foul nitong si, obviously it's Quidoles. Quidoles. At yun na nga, nag-signal. Itong si Quidoles, napaka-athletic ng katawan, haba ng reach ng kamay nito. Oo. Ewan ko kung saan to naglalarong Quidoles. Bukod sa or saan, ano yung profile niya? Saan siya kung saan siya naglaro. Naglaro ba siya as a varsity player? Yes. Wala tayong gaanong information about this guy. Tatanungan natin mamaya. Pero ito nga yung kagandahan ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Yung mga hindi natin, even kami taga-Kamsur, pero meron palang mga ganitong type of players sa mga malalaing may lugar. mga hidden talents tayong napapansin. Yes. Yung mga hindi natin nakikita. So, napakagandang pagkakataon din ito to scout players, di ba? Totoo yan, Kapa Morgan. Actually, ako, hindi lang ako basta nag-commentator, nag-i-scout na din. Kaya nga. So, Perez making missing the first one. Pumasok ba yung una? Parang pumasok Anyway, sigurado ako pumasok yung pangalawa. 67-52, 39 seconds remaining sa ating third quarter. Wilson, Abayon may tangan ng bola. Ibinigay kay Benedicto, pero nasa kay Antonio ngayon ang bola. Tumira siya ng kanyang catapult shot. Alfonso! Buti na lang, this time pumasok ang kanyang follow-up shot. Kanina pa ito nagkaka-offensive rebound. Sipag nitong Alfonso na to. Romero to Jeric Bongkodin using the glass. Wala. Rebound, mapupunta sa mga naka-blue. Ito na naman si Alfonso. Ayan, talagang Alfonso battling for that ball. 5 seconds. Dapat nang tumira. Hindi ko napansin na mayroong nakaabang na Adrian Quidoles doon. Yes, yun na nga yung sinasabi natin kanina pa. And talking about athleticism, nitong si Adrian Quidoles talagang ipinapakita niya with that defensive block there, is defensive stop. Yes. Sobrang linaw no ng Kapa Morgan. Maganda rin yung layup na sanang sigurado na para kay Alfonso. Pero sabi ni Adrian Quidoles, not in my face. Yes, and ang kagandahan dun sa attitude nitong Adrian Quidoles. Alam niya na 2 seconds na lang, pero hindi niya linet go. Talagang chinace niya talaga yung bola na yon. And hindi siya natakot na baka mag-commit siya ng foul sa ending minutes or ending seconds nitong third quarter. At ito po, we're taking a look at those highlights. Look at that shot. Talagang very confident na tumira itong si Albert Bongkodin from behind the arc.
Na naman ang tira ni Angelito Abayon. Philip Ribamba using the board. May hang time tong si Philip Ribamba eh. Look at that move! Ang gandang Pinoy step na yon. Yes, kung ibang referee yun, tatawagan ng travel yun, Kapa Morgan. Pero sa tingin ko, hindi. Talagang malinis. Oo. Malinis. Oo, ibig sabihin yung mga SBP referee natin, mga... Talagang accurate kung yes, tumawag yung mga yan. nga yun nga. Hindi naman sila perfect, of course. Yes. May mga pagkakamali rin siguro. Pero as a referee naman, alam natin. Yung isang referee natin, sa muna. Pero kailangan talagang kahit pa paano, you must call as accurate as you can. Yes, totoo. Oo. Sabi nga nitong SBP natin na si Eman Faraon, sabi niya, there's no perfect officiating, meron tayo. Meron, yun. Yes. And that's what we have here sa Ako Bicol Cup yes, totoo Camarines yan, Sur. Kapa Morgan. We have the best officiating that we can have. Oops. Muntik nang ma-out of bounds yun from Benedicto. Pero ito na nga. Nasa mga taga-Pasakaw na naman ang bola. Perez tumira ng 3. Yes! And that's Paulo Perez. Wilson Abayon na may tanga ng bola. Binigay kay Benedicto. Balik kay... si Samonte na yun. Ang gandang ikot na yun. Pero, oops! Muntik na. Ito, nasa kanya pa rin ang bola. Tumira. Wala pa din. Sayang. Sorry, misses for Franco Samonte. Merong tawag ng traveling doon. So, makababalik ang bola sa mga taga-Gainsa. Dito sa part ng Pasakaw, Kapa Morgan, sila na yung lamang pero sila pa yung mukhang kala mo, sila yung naghahabol ngayon. Mas dubinipensa pa ng mas hindi. They're making a statement na talagang ayaw nila na matalo ngayon. Yes, sabi nga nung coach, wawin nila ng Pasakaw. Pride, labanan ng pride. Chicken pa ngayon. So yun, that's the run and gun players of Pasakaw, sina Perez and itong si Ribamba. Maganda yung kombinasyon nila sa front court. At yun, yung catapult shot na yun, basang-basa na. Kaya yun, nasupalpal ni Bongkodin. Bongkodin to Ribamba. Good combination. Good pass, good shot. At ayan, steal. Almost. May sushoot pa. Wala pa din. Sayang. Pero napaka sipag nitong si Ribamba. Oo. Mukhang walang duda yan. Yes, and I think medyo nakikita natin kung sino yung mga pwedeng maging kasurog player of the game natin dito, Kapa Morgan. Mga candidates natin. Yes. Sakilyo now. May dala ng bola. Dumiretso. And nakasungkit ng foul while making that Euro step. Ayan, sumabit doon. Itong si... Second personal foul, first team foul. Yun na nga, si Paraiso po ang tinawagan ng foul. Emerson Paraiso. At it's going to be a baseline. Inbound. Dito sa part ng Team Pasakaw. Sakilyo, naghanap na mapapasahan. Nakita si Albert Bongkodin. Bongkodin, the-drive sana pero nakawala yung bola. At eto na, tumatakbo ang mga taga-Gainsa. Wala pa rin. Ang tirang yon ni minamalas or talagang hindi pumapabor ang board ngayon kay... what a shot there! Ribamba fires over Alfonso. Benedicto crossing over. Pero makulit talaga itong si Paulo Perez. Oops! At sa kabilang banda, dahil sa desperation, nakakomit pa ng foul itong si Benedicto.
Ang nangyari ngayon dito sa Team Pasakaw, yung turnover ng Gainsa, yun yung naging gasolina nila ngayon. Tama. Para dumipensa, dikdikin tong Team Gainsa, Kapamorgan. Tama. Ano kaya pwede nila ditong maging magic, ika nga. O kung ikaw yung coach ng Gainsa, ano ang sa tingin mo na dapat nilang gawin para kahit papano ay matapyasan itong kalamangan ng kanilang kalaban? Yes, unang-una Kapamorgan, ibaba natin sa single digit yung kalamangan. Hindi natin mabababa agad ng madalian. Pero paano mo yung gagawin? Halimbawa, anong papagawa mo sa mga players mo? Para sa akin, babagalan ko yung laro. Babagalan ng konti. Kasi kapag binagalan mo yung laro, yung puntos ng kabila babagal din. Kasi since mabilis yung laro, tapon ka ng tapon bola, turnover ka, or nag-miss shot ka, pagbalik mo, tumatakbo yung teammates mo doon, babalik, advantage dito. So, malayo. Yung support na hinahanap mo from the defense, itinapon mo yung bola eh. Oo. So, yung mga teammates mo, tatakbo din doon. Oo. O since hindi pumasok in a turnover, tatapon dun sa kabila, may matitira. Isa lang matitira. So, instead na kayo yung pumupuntos, kalaban pa yung pumupuntos. Yes, and pagalan mo yung laro. Oo. Mabuti na lang kung talagang they can manage a fast-moving game. Yes, and ang basketball hindi naman puro fast break eh. Oo. May tinatawag tayong set plays, ika nga, Kapamorgan. Kaya lang, ito nga yung nangyayari ngayon, sobrang bilis ng laro din ng Team Gainsa. Akala nila kasi sa fast break nila makukuha yung kumbaga sa fast break sila makakahabol. Pero kaso hindi nila naka-convert into points. Yes, yun yung nangyari ngayon. Nagkakaroon sila ng chance, kaya lang wala silang mga good finisher. Yes. Kagaya nitong sa kalaban, merong Perez, merong Ribamba. At yun, naka 3 points na naman itong si Paulo Perez. And I think he's one of the candidates para sa ating kasurog player of the game. Yes, totoo mamaya. We are on the 4th quarter now and 5 minutes na lang ang natitira sa labang ito. 83-58. Alagwa na po ang kalamangan nitong mga nakaputi and golden yellow na Team Pasakaw. Sakilyo, may tanga ng bola, binigay kay Bongkodin. Bongkodin, wala. Eto na, tumatakbo na naman si Angelito Abayon. Itutuloy-tuloy niya ba? Yun na nga. Yun ang sinasabi mo, coach. Talagang pilit na pilit. Alam mong mas malaki sa'yo ang nasa unahan, pero pipilitin mo pa rin ang titirahan. Kailangan humatak din paminsan-minsan. Oo. Alamin mo yung advantage saka yung disadvantage. Tama, yes. tama. Ayan, nasa kanila yung bola, pero buti na lang at nai-shoot nitong si Antonio. Hirap na hirap pumuntos yung Team Gainsa, pero dito sa part ng Pasakaw, parang naglalaro na lang sila dito. Oo. Tsaka yung depensa talaga nila, talagang hindi bumibitaw. Yes. Yun, ganun dapat. Yun. Ipasa mo. Yes. Kasi tatlo sila dun eh. On that particular yes, 3 versus play. 1. 3 versus 1. Kahit tatlo kayo, pero kung nag-asta ka, mag-isa ka lang, idiniretso mo yon, may malamang supalpaling ka na naman ni Sakilyo. Yes. And ang worst thing na pwedeng mangyari is, nagmintis ka, na-rebound pa ni Sakilyo. Kaya nga. Nag-away-away pa yung tatlo kasi, di ba? Yun na nga, di ba? Nag-assist ka, nakashoot, dalawa kayo masaya, di ba? Kapamorgan. Tama. Yan din yung sinasabi ko sa mga bata na sa mga anak ko na naglalaro. Sabi mo, pag may naka-shoot, sinong masaya? Yung nag-shoot. Siyempre, ilan ang masaya? Isa lang. Yes. Pero pag may nag-assist at na-shoot pa, ilan ang masaya? Dalawa. Di saan tayo? Sa mas maraming masaya, mas maganda. Yes. Mga old school natin dyan, ang mga Stockton tumalon na ganon. Galawan. Perez shoots another 3-point shot. Wala. Bongkodin. Nakuha yung rebound. Keeps it alive for Pasakaw. Sakilyo to Bongkodin. Yes! From the top of the key. Ito na naman. Benedicto. 2 versus 1. Ayun, binigay kay talagang wala. Wala yung rhythm nitong si Angelito Abayon sa mga oras na to.
May fatigue factor na tong sa part nitong si Wilbert Adayon. Ganda. Tuloy, dami niya nang na-miss kanina, Kapa Morgan, na mga ganong possession. Mga opportunities. Madaming missed opportunities. The meantime, sa last play, mula sa ilalim, ipinasa ni Perez kay Bongkodin ng bola at siya ay na-foul kaya nasa free throw line ngayon. Itong si Jeric Bongkodin. 85-62. We're on the fourth quarter. 4 minutes and 6 seconds na lang remaining. Second shot for Jeric Bongkodin. And he makes it. Meron tayong substitution. Apat yung papalit. We have Llorin, Romero, Hutala, and Quidoles. For Perez, Jeric Bongkodin, Philip Ribamba, and Albert Bongkodin. So ang natira lang ay ang kanilang sentro, si Froilan Saquillo. Benedicto. Nasa harap si Romero. Sa Monte now. Binigay kay Alfonso. Alfonso, dalawa ang dumidepensa. At yun, forcing him to create a turnover. At yun na nga, eto na, nasa mga taga-pasakaw na ang bola. With Saquillo, Hutala to Llorin. Llorin, sabi niya, sandali. Balik ko sa'yo, senyor. Ayan. Laki pa naman ito ni Froilan Saquillo. Llorin for the two-pointer. Kahit sino ipasok mo dito sa Pasakaw ngayon, Kapa Morgan, nagko-contribute na. Oo. Samantalang ganun pa rin ang mga taga-Gain sa hirap pa rin na umiskor. Ayan, sabi ni Lloren, sandali lang. Lamang tayo. Tayo magmadali. Quidoles, balik kay Llorin. Llorin to Saquillo. Saquillo, nasa harap si Abayon. Binigay kay Llorin. Not this time. 2 minutes and 53 seconds remaining. 88-62. Pasakaw will win this ball game. Pwede ko nang sabihin yan. Malay mo, ipasok nila Kapa Morgan si Pitong. Ayan lang. Patay tayo dyan. Isang 3 points yan, 7 na yan. Isang 3 points lang 7. 21 points ka agad. Yes. O yun lang kalamangan nila. Nakakalamang lang ang Pasakaw ng 24 points right now. Pero yan, kumana ng 3 puntos. Sana si Hutalia, pero short. Eto. Last touch pa nitong si ano. Mukhang last touch yun ni Abayon. Kaya sabi ni Saquillo, last touch ni Abayon ah. Mukhang pero iba yung nakita ng referee, siyempre. Referee's decision pa rin tayo dito. Saka mas malapit siya talaga. Totoo. Pero ayan, steal. It's a clear steal by Adrian Quidoles. And dire-diretso with his right-handed layup. Yes, akin na to. Direkta sa ring. Ano? Kanina pa ako nagpapagod dito. Ako naman ang pupuntos. The meantime, sa Monte, nakita ang kanyang kakampi na si Abayon. Wala. Saquillo. Quidoles now sa ilalim. Talagang pinigilan doon ni Alfonso. Wag na makascore kaya he was fouled and it will be a baseline inbound for Pasakaw. Romero. Binigay sa labas kay Saquillo. Saquillo to Llorin, stepping back. Short ang tira. Na-rebound ni Paraiso ngayon for Team Gain sa Paraiso. Naghanap ng point guard. Binigay kay Abayon. Abayon to Benedicto. Balik kay Paraiso sa gitna. Pero yun, nakasungkit ng foul while driving to the basket. Itong si Quidoles, Emerson Paraiso. And it's Adrian Quidoles was called for the foul.
Emerson Paraiso. Nakakatatlo pa lang pala to si Kidolis Adrian. Nakala natin nakarami. Nakadami Yes. Nakarami atang blocks. Nakadaming blocks, oo. Unang tira ni Emerson Paraiso, pasok. Ang pangalawa, let's see, ganun pa rin, same result. Dapat pala, kanina pa to pinasok si Paraiso. Paraiso. Sakilyo. Mukhang dito to nakatira. Sino? Si Paraiso. Paraiso. Oh, kapang-kapa niya yung free throw. Free throw. Oh. The meantime, Sakilyo making that perimeter from the 18-footer. Samonte launches a triple, wala. Kidolis now against Antonio, dire-diretso, wala. Nasa mga taga-Gainsa ngayon ng bola at 43 seconds remaining sa ating ball game. Benedicto, inintay yung mga kakampi, binigay kay Paraiso. Paraiso was blocked by, again, this blocking monster ng Gainsa na si Adrian Kidolis. Ng Pasakaw. Ayaw pa talaga tumigil nitong mga taga-Pasakaw. Putalya na may tanga ng bola. And they will just spend some time. Sometime in San Fernando. Oh, yeah. Spending time. Putalya. Left-handed three-point shot. Wala. At eto na. Sino kayang maging kasurog player of the game natin? Ako ang napipisil ko ay si Paulo Perez. Paulo Perez. It's either Paulo Perez or Philip Ribamba. Oo, pero baka ma-magic nitong si Adrian Kidolis. Baka. Kasi he defended well talaga. Yes. When it comes to defensive stops, talagang no doubt. Yes, Adrian ko Kidolis. dapat ang paramihan naman ng ngayon ng blocks. Oo. And yun. Kaya lang hindi natin alam kung ano ang category. Computation nito. Ano ang basis for the best player of the game. Well, nahalata ko mostly it's the one from the winning team na may most points. Kadalasan yun ang nagiging best player of the game or kasurog player of the game. Pero I think kung ako lang masusunod not necessarily the highest pointer sa game. Yes, dapat distributed yung stats niya. Ang sa tingin ko, who made the biggest impact in the game? Impact, tamang right word dun. Kaya lang naman, when it comes to impact, babalik tayo dun sa point making. Yes, may factor din talaga yun. Pero minsan kasi, minsan yung defensive stop, nagiging factor yon. Yes, para pumuntos yung naging kasurog player of the game dahil sa dami niyang puntos. Yes. Pero without those defensive stop, hindi rin siya makakapuntos. Kaya it would be dapat nandun. Para sa akin lang dapat i-consider yung mga ganung bagay. Yes, and sa yung pagiging kasurog player of the not necessarily the highest pointer, but who made the biggest impact sa winning team. Yes, and with balanced statistics sa larong nangyari. Pero mostly kahit sa ibang mga liga, kahit sa mga maliliit na liga, ganun kung sino yung highest pointer, siya yung kadalasang nagiging best player of the game. Minsan nga, yan pa yung nagiging MVP. Oo, tama. Diba? Automatic. Tama. MVP kagad. Ako noon, naalala ko nung nakasagsaga ko rin sa paglalaro, I was surprised to be called as the MVP. Di sa pagmamalaki kasi talagang hindi ko inasahan. Kasi hindi naman talaga ako yung highest pointer. Pero sabi nila, I made an impact sa game. And I think hindi mo makakalimutan yun. Hindi ko talaga makakalimutan. That's my first, hindi, meron din mga ibang MVP sa ibang leagues. No? Pero nakakatawa naman kasi talaga. Lalo pat hindi mo in-expect na yun nga. Ikaw yung hihiranging most valuable player.
But that was way back in the 90s. Matagal na yun. Anyway, we have now Miss Barbie Floriano with our Kasurog Player of the Game. Ito, alamin natin kung sino ang magiging Kasurog Player of the Game. Miss Barbie, pasok! Congratulations, Team Pasakaw. At ngayon kasama ko na ang Kasurog Player of the Game, jersey number 4, Paulo Perez, who garnered 28 points, 3 rebound, 3 assists, and 3 steals. Magandang gabi sa iyo, Paulo. This is your team's last game for the elimination round. Share mo naman sa amin yung feeling na makapaglaro dito sa Ako Bicol Cup. Inat po, ginibumi po ang gabos dawa man po, dawag man po, arkehan. Pero ginibumi po ang best me, tigpailing man po ang Dahil man kami nagsuko barabasta po, pero naglawan. Ilan po ito. Tapos, ilan po. For sure ay proud sa inyo ang kapwa nyo mga taga-Pasakaw. So ngayon, panalo ang inyong team. Ano sa tingin mo yung naging advantage ng Pasakaw sa laban na to? May, man po, gabos man po kayo di ko may kayan solo kung may mga katim ko po. So this is your chance to shout out lahat ng supporters mo at ng Team Pasakaw. Go ahead, this is your moment. Shout out pala po sa mga taga-Pasakaw daw. Pasensya na po ka muna dahil na ang best me ngunyan. Pero sa susunod na season po mabara, yun lang po. Yan lang po. So ayun, congratulations again Paulo and Team Pasakaw. Dito po nagtatapos ang ating Game 1 at stay tuned dahil babalik kami for Game 2, Minalabak versus San Fernando.